Tara, usap tayo. Medyo different segment and mamumukha itong parang podcast and gusto ko rin marinig yung mga thoughts mo sa mundo ng MLBB. Kaya nag-post ako last time na mag-comment kayo ng mga tanong or ideas na gusto nyo bigyan natin ng linaw. Kaya eto na, start tayo dito. Mukha siyang lokong tanong pero may sense siya kapag in-explain ko. Sabi ni Simple Life 3208, mahalaga po ba na may skins talaga sa ML para lumakas at mabilis mag-rank up? Simple Life, simplehan natin buhay mo. Mahalaga ba na may skin? Yes and no siya. Bakit? Yes, kasi kung hindi mo pa nakikita yung majority ng mga effects ng skins bukod sa mga dashing effects, meron siya actually additional attributes. Kung physical yung hero mo at may skin ka sa kanya, meron kang additional plus 8 na physical attack. Kung magical yung hero mo, additional plus 8 na magic power. At kung tank, additional plus 400 HP kung hindi ako nakakamali. So, quantitatively and rationally, talagang lalakas ka kasi may additional attributes ka makukuha sa skin bukod sa maganda lang siya sa mata. So, kung may mili ka, may skin, or wala, siyempre maganda kung meron, sayang yung plus 8 or plus 400. Kumbaga kung sobra or kulang, siyempre mas gusto mo sobra. Advantage or walang advantage, siyempre maganda ang may advantage. However, no din siya. Bakit? Ay brother, kahit may plus 8 ka pa dyan or plus 400, kung wala ka mga fundamentals gaya ng map awareness, micro, macro, in-game decision making, hindi mo lang mag-counter pick, hindi mo alam paano counterin yung counter sa'yo, hindi mo alam mag-itemize, hindi mo alam yung meta, hindi ka updated sa patch, yung emblem mo lakapak, eh siyempre huwag ka magtaka kahit maganda skin mo, lugi ka pa rin. Gets? So yes, maganda na may skin kasi sayang yung mga additional attributes na makukuha mo. Pero no din siya kasi kung magre-relay ka lang doon, huwag ka magtaka bakit hindi ka makaangat. Kaya if ever ibalik ni Monton yung 515 party, sobrang ganda nun. Yun yung event na malakihan yung discount sa mga skins. Nalala ko dati, twice nangyari yon. Ang gastos ko sa 7 skins, 7 diamonds. Nakakamiss, sana ibalik if ever ni Monton. So, moving forward sa next question, sabi ni @jess.e1, meron pong idiot-proof guide to jungling. Kailangan ko to. Pagkatanong niya, meron bang idiot-proof guide to jungling? Ganito kasi yan, Jess.e1. Kung gusto mo ng simple way sa jungling, mahirap yung hinihingi mo. Bakit? With the past updates and changes sa junglers, pwede ko sabihin na jungler role yung pinakamahirap na role kung hindi alam na mga kasama mo yung ginagawa nila. Like, kung hindi marunong yung roam and mage mo, mayroon mag-jungler. Kung hindi alam ng gold laner at XP yung trabaho nila, mahirap maging jungler. At kung yung side laners ay kumukuha ng jungle creeps at hindi yung lane nila, wag ka na magtaka. Mahirap talaga mag-jungler. Kaya, mind you mga lods, kung hindi mo alam yung update, first 5 minutes ng laro, ang gold at XP ng core manggagaling lang sa jungle creeps. Therefore, kung kinukuhanan mo sila ng jungle, huwag ka magtaka bakit gap sila o lugi sa retry. Tapos, may inisip tayo bakit di sila makaretry na maayos, baka naman kasi ginap mo kaya lugi. Kaya Jess.e1, kung merong mang idiot-proof guide sa pag-jungle, isa lang kailangang malaman. Dapat lagi kang lamang. Dapat lagi kang lamang. What do I mean? Dapat lamang ka sa levels, rotation, dapat lamang gold laner mo, lamang ka sa farm, etc. Medyo vague pakinggan na dapat lamang ka, pero it just makes sense kasi kung lamang ka, edi lamang ka sa retry. Kung lamang gold laner mo dahil sa rotation mo sa kanya, edi pubuhatin kanya hanggang sa dulo. Kung lamang ka sa respo, sa kasama, edi lalakas din sila. Di bali, gawa tayo ng video about dyan, yung mag-analyze ako ng laro ng isang viewer, tapos bigay ako ng insight ko doon, ano yung mga dapat at hindi dapat gawin.
Ginagawa dati yon ni Boss Dogs way back in the days na hindi ganun kalaki yung MLBB. Pero medyo nag-focus na siya sa vlogs niya. Kaya gawa tayo ng mga ganun na video in the future kapag medyo nakalawagan na tayo, Boss Jess Huwag ka magalala, darating tayo dyan. Next, sabi ni Apple Panadero 1635, Boss Oma, gusto kong malaman kung paano gumagana ang EXP and Gold Robe sa Hero in 8 minutes. Effective po ba yun sa rank at sinong team ang gumagawa ng 8 minutes Roam Gold and EXP Lane? Pa-analysis naman po and pa-shoutout din po Mark Baker nga po pala ng Gagalangin, Tondo, Manila. Salamat and more blessings. Shoutout sa'yo, Mark Baker ng Gagalangin, Tondo, Manila. Actually, medyo confusing yung tanong mo, brother. Kasi yung 8 minutes XP and Gold sa Roam, part talaga siya ng system ni Monton. Kaya kahit sinong teams or kahit sa rank game, meron talaga yan. Kumbaga 2 minutes yung spawn ng turtle, mapa-pro or rank, meron talaga yan kasi part siya ng system ng MLBB. Klaro tayo doon. Therefore, kung aayusin natin yung tanong mo, ang gusto mo atang malaman kung effective ba yung Exort boots kung saan after 8 minutes, kukuha siya ng dark hit na boots instead of the normal boots. Ganito kasi yan kung iintindihin mo paano gumagana ang roaming equipment. The simplest way para mag-guess ko siya is ganito. Binibili ang roam just for the sake na hindi kayo mag-share. Ito hindi kayo mag-share ng XP and gold sa kasama mo. Mapa jungler man yan, mage, or side laners. Therefore, dahil wala kang makukuha ng XP or gold, mapa minions or jungle, makakakuha ka lang ng XP and gold sa roaming equipment mo or SASIS. It's tayo doon. Hoping malinaw tayo doon. Ngayon, once lumampas ka na ng 8 minutes and beyond, pwede ka nang kumuha ng XP and gold hindi lang sa roaming equipment, kundi pati sa minions or jungle creeps. Ginagawa yan ni Monton para makahabol ang mga roamers sa XP and gold at para hindi sila mag-up kapag dumating na yung late game. Kaya si Exort, kumukuha siya ng roaming boots na direct hit after 8 minutes kasi kung kinuha niya yun before 8 minutes, ito yung sabi ni Monton dyan. If 2 heroes in a lane have roaming boots, the one with higher level will receive gold and EXP from minion. Ibig sabihin, kung may dalawang roamers sa first 8 minutes, yung makakakuha ng XP and gold is yung hero na may highest level. And technically, mas higher level yung mage kasi siya yung nakatoka sa mid lane. Kaya kapag ganun, mag-up yung roamer mo. Kaya ginagawa lang yon after 8 minutes kasi by that time, pwede na yung roamer makakuha ng XP and gold sa minions and jungle. Thus, technically, makapag-skill pa rin yung dalawang heroes na may roam after 8 minutes, hindi before 8 minutes. I hope malinaw tayo dun. Yung 8 minutes, part yan ng system ni Monton. Before 8 minutes, ang gold at XP makakuha lang sa roaming equipment for roamers. Pero after 8 minutes, pwede ka nang kumuha ng gold and XP not only sa roaming equipment, kundi pati sa minions and jungle. Gets? I hope malinaw tayo doon. Next, sabi ni Jules 4676, Pitin sa MPL S12 Grand Finals Analysis, boss. Makakaroon tayo ng full breakdown analysis, Boss Jules. Huwag ka mag-alala. Mga-post ko yan mga December 2, hopefully. Kaya kung hindi pa kayo member, join na kayo para ma-access nyo yung mga full breakdown analysis natin sa mga MPL Philippines Grand Finals. As bien. Next, sabi ni Verse Leten, does the level 2 on EXP lane still work as a roam/mage? How can they level 2 faster? Nako, English. Papusubo tayo dyan Servers, if you're a foreigner, we have a English subtitles kaya no worries. Because, my English is only in a karapon, small container. So my English is limited. Okay? Pero kidding aside, gumagana pa ba yung double level 2 sa XP lane? Hindi na. Pero kung gusto mong ipilit mag-double level 2, gaya na magpilit mo sa kanya kahit ayaw niya sa'yo, pwede naman. As long as makuha nyo yung gold grammar after nung maklear yung lane. Crucial yan. Kasi kung hindi nyo makuha yung gold grammar after mag-clear ng lane,
hindi kayo makapag level 2. Kaya kung merong faster way para makapag level 2 ang roamer and mage is gawin pa rin nila yung ginagawa dati kung saan isa-solo clear ng roamer yung mid lane at mag-double level 2 pa rin yung mage at XP given makuha nyo yung gold grammar. So, technically, pwede pa rin naman yung double level 2 pero may extra step lang na kailangan gawin. Pero, tignan natin kung gagawin pa rin ng mga pros kasi by that time na pinapanood mo itong video na ito, baka playoffs or grand finals na ng MPLI. Next, sabi ni Ken Not Good, thoughts po sa build na gamit ko sa Nolan. Assassin Emblem with Adaptive Attack, Wilderness Blessing, Impure Rage. Build, Tough Boots, Heptasis, Curse Helmet, War Axe, Guardian Helmet, Immortality. Optional Brute Force, Malefic. At Ken Not Good, actually, not good ako pagdating sa hero analysis or itemization. Kaya if ever, hindi ako yung best reference for it. Yung mga best dyan is either si Sir Master the Basics or si Strong Will Game Theory. Sobrang mamaw niyan sa itemization. Though nakafocus na siya sa members niya, I think may makakuha ka pa rin idea kung paano niya i-itemize yung Nolan. Pero for the sake ng comment na yan, sige, bigyan natin ng linaw. Normally, best talaga ang Assassin Emblem sa Nolan. Lalo't burst type, kaya all goods pagdating sa emblem. Though kung gusto mo ng other perspective, pwede mo i-try yung additional penetration sa kanya instead sa adaptive attack. Kasi sa recent changes ni Monton, especially yung bagong emblem system, pinakunat ni Monton yung mga heroes at very limited yung mga penetration, lalot yung additional attack makakuha mo na sa items mo. Okay lang din ang Wilderness Blessing kung gusto mo ng additional movement speed. Pero kung nababagalan ka sa jungling niya, pwede yung Season Hunter or kung confident ka sa jungling speed mo, pwede ka mag-lean towards Weapon Mastery for the additional damage lalo't semi-tank yung build ng Nolan mo. And then either Impure Rage or Lethal Ignition lang yan. No props dyan. Kung gusto mo ng konting lifesteal lalo't hindi mana si Nolan, perfect si Impure Rage. Pero kung feeling mo hindi mo pa rin na mapatay yung kalaban kahit nakombohan mo na, pwede si Lethal Ignition. Sobrang helpful niyan lalo kung may natirang HP sa biners mo. Sa items, kung leaning towards ka sa semi-tank, walang problema doon. Though highly recommend ko pa rin yung Malefic Roar, lalo't very limited ang penetration items and walang ibang kaya magbigay ng mataas na penetration gaya ng Malefic Roar. And kung defense, maraming better na items kaysa sa Curse Helmet and Guardian's Helmet. Pero kung gusto mo lang naman ng higher HP para tumagal ka sa clash, then no props yung Curse Helmet at Guardian's Helmet. Pero syempre, personally, pagdating sa mga itemization and emblems, laging personal preference ng player yung mananahig. So lahat ng ideas ay for the sake of reference lang. Ito, tanong din ng marami. Sabi ni Ashen Lad 6837, interesting nga kung bakit hindi na halos ginagamit ang setter tanks. Ano explanation mo doon? To medyo alam ko na kung bakit pero gusto ko rin marinig ang thoughts mo. Sige, ganito. Whenever may mga heroes or kahit sabihin natin yung mga playstyle na hindi na madalas ginagamit, ang lagi nating reference is yung patch update. And isa sa titignan mong dahilan bakit hindi na halos nakagamit yung mga setter tanks is yung pag-usbong ng mga support heroes. Siyempre, para mo ba naman lalabanan yung mga ganun after mo mag-set tapos burst, i-heal lang ng support heroes. Wala na, sayang na set mo. Pero dahil lang ba doon malabo nang bumalik ang setter tanks? Nope. Ang next kasing angulo na titignan mo is yes, sikat ngayon ang support heroes. Yung questions na tatanungin mo, especially sa roamer na setter, kaya mo bang palagan ito mga support heroes? If yes, edi go pa rin sa setter tank. However, kung hindi, ang follow-up question is, sinong support hero yung ayaw mong kalabanin? And I believe mostly na mga setter tanks, ayaw nila yung Matilda. Like, lintik yung hero na yun after ng rework sa kanya. Like, mobile na hero, may heal, and biro mo yung ultimate niya, kaya mo nang kontrolin to the point, kaya niya na mag-set ng 5. Which, kung hindi ako nakakamali, that was Grand Finals ng AP Brand versus Blacklist International Game 2, kung saan tumama yung Circling Eagle sa 4 na heroes ng Blacklist
and that CC was enough para i-end ng brand yung game. Kaya pwede pa rin magamit ang setter tanks. The question is, kaya mo bang tapatan yung support heroes gamit ang setter tanks? Or kung hindi mo kaya, sino yung support na ayaw mong makalaban? Once masagot yung mga yon, I think pwede pa rin magamit ang mga setter tanks. Ito, medyo issue. Sabi ayoko ng issue eh. Pero sige, ilan lang naman yung mga comments. Sabi ni Tess Dios 2995, Boss Dol, bakit madalas sinasabi ng kapwa natin Pinoy ngayon na tagilid daw yung Pinoy sa M5 at sobrang lakas daw ng Onyx ngayon? Sa tingin mo, Boss Dol, may palakba ang PH sa Onyx? Yun kasi palagi nakabasa ko sa comments madalas eh. Maraming salamat, Idol Oms. Love you. Salamat sa sagot. Love you too at Tess Dios 2995. Ayos ba yan? Pero, issue kasi, lugi ako dyan eh. Kaya, sagutin natin sa ganitong anggulo. Ang number one question na dapat tignan natin, bakit ba nasasabi na tagilid yung mga representatives ng PH against Onyx Indo? Well, balikan natin yung history ng matches and mga stat line this 2023, especially for Onyx ID. This 2023 was their strongest year kung saan nung pumasok ang MPL regular season 11 nila up until playoffs, grand finals, wala silang talo. Pumasok ang MSC group stage and MSC playoffs, never silang natalo kahit isa. I believe that's 30 plus win streak up until MSC grand finals kung saan nakakuha ng 2 panalo ang Blacklist sa kanila. And then, pumasok ang Snapdragon Pro Series kung saan Onyx Indo ang naglaglag sa AP brand, if I'm not mistaken, nung upper bracket, which nakalaban ng brand yung Bigatron sa lower bracket and natalo sila. So, results and stat-wise, hindi mo may tatanggi, tagilid talaga tayo and mamaw talaga ang Onyx Indo ngayon. But, let's give credit where credit is due kasi hindi ganyan ang Onyx dati. Kung maalala mo yung M4, kung saan nilaglag ng second place na RRQ, yung champion na Onyx Indo, with the same team to CW, Puts, Kiboy, Kyrie, and Sans. Though I believe hindi pa si Coach Sheb yung head coach ng Onyx noong M4. Then, pumasok ang 2023, same lineup but different head coach, which is si Coach Sheb na yun. And since then, ibang Onyx Indo na yung nakikita natin. Anong gusto kong puntuin dito? Kung ano ang estado ng Onyx Indo ngayon, deserve nila yan. All the adjustment and changes para lang umabot sila sa ganitong state is something to be proud of, especially sa organization ng Onyx. However, despite the results, may palagba. Oo naman. Nasabi ko ito sa full breakdown analysis ko sa Blacklist and Echo na kung ano ang resulta ng regular season or past matches, iba siya sa grand finals. Therefore, ano man ang history ng Blacklist at AP Brand sa Onyx Indo previously, mag-iiba siya sa M5. Pero again, we never know ano future. Sa akin naman, ano man resulta, panalo pa rin ako kasi may ma-analyze akong magandang laro. Ito, talagang tinodo niya yung mga tanong. Sabi ni Bentro 9225, sa lineup ng AP Brand that is competing in M5, do you think that kaya nilang matapatan yung main 5 ng Onyx Esports? Gusto ko bang magbigay ka ng insights regarding sa playstyle, drafting, laning, objective-wise, and team composition sa bawat teams? Pangalawa, sinong team ngayon ang sa tingin mo ang nababagay na tawaging dark horse? Exemption na yung Indonesia tsaka Philippines. Pangatlo and last, anong opinion mo sa representative ng China na KBG na magko-compete sa M5? Pangatlong comment ko na to and never mo ako napansin. Hahaha. Hopefully mamabigyan mo ng justice mga katanungan ko. Pangatlong comment niya na kasi kaya talong tanong. Kaya deserve niya naman yung talong sagot. When it comes to AP Brand versus Onyx M5, the question is hindi kung kaya. Kasi syempre, kaya naman. Ang magandang question dyan, anong adjustment? Kasi stat-wise, Onyx is the better team. Though upon observation sa team composition and playstyle nilang dalawa, hindi nakakalayo. Parehas kayang gumamit ng assassin, parehas kayang mag-utility junglers, parehas mamaw sa teamfight, parehas alam yung mga timers kailan i-execute yung winning condition nila. At parehas alam paano i-take advantage yung mga kamalian ng isang koponan. In terms of draft, mas creative ang Onyx.
Pero mas on point ang Bren, like for some reason nakakuha nila yung tamang hero at a specific point in time sa draft. In terms of laning and objective wise, again, parehas objective gaming itong mga ito. And alam nila yung timers ng heroes nila kaya hindi mo sila matatalo sa lanes. Kung may kailangan bantayan sa bawat kupunan for me is yung championship form ni Flaptizzy, which kapag nasa ganun siyang mood iba yung laro ng Bren. Tapos for Onyx, bantayan mo si Kiboy talaga. Si Kairi, hayaan mo na yan. Mamaw talaga yan kahit sa mong tignan. Second, sino yung bagay na tawagin Dark Horse? Well, for me, China yan boss. Bakit? Wala pa tayong data eh. Ang alam lang natin, an esport giant like China has entered the MLBB scene. So, either ma-meet ang China, yung expectation natin na malakas talaga sila, or ma-overestimate natin na ay ganyan lang pala galawan nila. We'll see kung ano galaw nila pero sa tingin ko, China ang bagay na masabi na Dark Horse. Though kung may impression ako sa kanila, I believe mabilis sila makaka-adjust. Gulat nga ako, may scrim sila sa ibang regions. Kaka-debut lang nila. Nung sa Pilipinas dati nakka-scrim lang ata tayo nung season 4 or season 5. Kaya maybe makakasabay sila sa mga changes and patches coming into M5. And last question from at Valpassion4028. Boss Oma, yung sa Echo, kung bakit sila natalo ng blacklist? Dahil ba sa draft nila hindi prepare ang Echo sa healing meta o di nila ma-adapt yung healing meta? Thank you, Sir Oma. For me, ito yung games na hindi mo lang siya tinitignan sa performance ng player in-game, pero tinitignan din siya outside of the game. And hindi natin maiinda na Blacklist was the better team nung playoffs against Echo. And Echo na rin nagsabi na may problem sila internally, especially outside of the game. And for me, kahit sa anumang sport, yan yung defining factor whether malakas ang isang team or not. Kahit magaling yung player, kung may issues in terms of management, communication, and chemistry, kahit individually gifted ang Echo, yung mga ganong issues lalagapak ka talaga. Kaya medyo nag-hesitate akong bigyan ng analysis of Echo versus Blacklist kasi may outside factors na pwede maka-apekto sa mindset ng player. Especially nung in-open up ni Madam Mitch na nakaka-receive sila ng mga death threats, especially yung statement, if I'm not mistaken, nasasaktan daw yung anak nila ni Daddy JP sa venue. Like, halak ka. Yun yung mga factors na hindi kailangan ng analysis. Kahit player ka, gusto mo mag-focus pero may ganun, imposible makakapag-concentrate ka. Kaya once nakita ko yung factor na yon, Blacklist was the better team physically and mentally. Though kung magbibigay ako ng konting idea bakit Blacklist yung umangat, bumalik kasi yung championship OHEB which kung papanorin mo yung game nila sa lower bracket, hindi mahuli ng Echo si OHEB. Like, ang daming attempts sa kanya, pero nakakawala siya and that signals for a counter-attack sa Blacklist. Which, hinihintay lang talaga ng Blacklist magkamali ang Echo every time Echo ang nag-engage. Which almost, kung hindi lahat, Echo yung nag-uumpisa ng laban, pero minamaximize ang Blacklist yung mga mistakes ng Echo every time mag-engage sila. Kaya sa mundo ng sports, kahit esports, hindi lang talaga dapat magaling ka maglaro. Papasok kasi dyan yung chemistry mo sa team, management, disiplina, and pagsunod sa guidelines. Kaya kung up until now, ang pagiging pro sa ML para sa'yo ay dapat marunong ka lang maglaro, that's just the tip of the iceberg. Maraming factors ang kailangan mong i-consider. Ayun, so, ganoon na lang muna. Kung mabot ka rito, thank you, sana nag-enjoy ka. Medyo bago yung ganito na platform, wala masyadong editing, more on usap lang talaga. Ganun gagawin ko sa next na episodes para masaya. Comment your thoughts below and baka may mga ideas or questions pa kayo. Sama natin yan sa next na episode ng Tara, Usap Tayo. Thank you, Mama Blaze. Let's go.